Hello mga kapudibib! Today kakain po tayo ng tinolang manok. Ang drinks natin tuwig. Mga kapudibib, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ay mga kapudibib, malinis na yung kamay namin mga antaking Kapampangan. Ayan, bago po kami kumain, gusto ko pong batiin ng happy 15th birthday na si Ken Lucho. Ayan. Yes. Kaya Ken. 15 na siya from Sasmuan. Ayan, happy birthday! Happy birthday po and shoutout po kay Ate Josel. Yes, at shoutout kay Ate Rowena Guevara. Ayan. Shoutout Sila yung po. nag-order at salamat sa lahat na nag-order And na. syempre, mega love shoutout kay Baby Ana. Ayan, Baby Ana, shoutout sa'yo, baby. Shoutout. At sa mami mo. Ayan, shoutout. Kasama ko sila nagsisimba Ay. sa Sasmuan. Kagabi magkakasama kami. Unang ilok, mapali. Sarap. Kailangan. Ay, unang subo tayo. Ayaw nga. Ito, papaya. Ang pangalawa subo ay para sa inyo. Mga kapudibi, Maganda na po. mga tam excited kami. Kailangan. Grabe. May toyo ka dyan? Nasa ulo ko yung toyo. Toyo. Ay, oo ka lang. Ay. Yan. Merry Christmas, mga kapudibis. Ayan. Malambot. Sarap. Kaya ako din ko kumuha ng rice. Oo, tsaka pang sandok na sabaw. Mainit eh. Hindi ka pa sabaw. Sarap na sabaw. Ay, Oh, ay, tandaan. dulas. Ay, kailangan. Ano naman? Ay, naman. Yan naman to. Ano yan? Hmm. Ano yan? Ano yan?
Guya. Ayan, kuya. Ako na lang itlog. Hmm. Tapos wala ka ba? Happy birthday, Christopher Sanyuran Esquilio. Yes, birthday niya. Birthday niya, tsaka si Peter Susi. Yes. Happy birthday. Sana'y malasing mo kami. Birthday ni Christopher Esquilio ngayon. Si Peter kahapon. And syempre, birthday din ni Ken Ducho Nalos, 15 years old. Happy birthday. Syempre, happy birthday kay Papa Jesus. Love you, Papa. Love you, Papa Jesus. Guys pa. Tama. Ate. Atay. Atay yapin. Tira ka lang to. Mapasin lara. Nagsabihan ng mga ng gabi, mga puti bis. Anong handa niyo? Kunin ko na ta. Sarap.
Ay, sorry. Ay. Grabe, ang sarap ng sabaw. Medyo sinisipon kasi ako kaya gusto ko sabaw. Ang sarap humigop ng sabaw, lalo na mainit po. Mm-mm. Mainit. Kahit mainit yung panahon. Malamig nga eh. Malamig. Makulimlim na. Makulimlim. Ayan. Shoutout po, Tita Olivia. Merry Christmas and a Happy New Year po. Ayan. Thank you so much din po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM and sa love po. Ayan. And syempre, kay Tito Mac, shoutout po sa Tito Mac and Tita Nelly, Tita Cynthia, Ate Janet Lumibaw and Lods Discarte, kay Hanay Babe Kaluya, at kay, sino pa, Ruby Garsalia, Ellis Garsalia, Camille Garsalia and Garsalia family. Ayan. At saka si Siopaw, Baby Allison, Catherine Bugoy, shoutout sa inyo lahat. At samahan nagsusupport po sa amin ng buong isang taon ngayon. Ayan, lahat po kayo. Thank you so much po. Isang taon na naman po yung nakalipas sa pagsuporta po ninyo sa amin ni BBM. Sana wag po kayo magsasawa sa amin ni BBM at sa pagmamahal po ninyo sa amin. Thank you so much po. And sino pa ba? And happy birthday ulit, Ken Lucio Nalus. And shoutout po sa iyo, Ma'am Giselle Nalus. And syempre, baby girl na si Ana at sa mami niya. Yeah, shoutout po. Ay, mga po, dibis agi sa mi pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Merry Christmas and a Happy New Year, Ma'am.